Sandali lang kuya, lalabas ako dyan mamaya kasi maganda lang ako. Ilagay ko munang mga gamit dito ha. Ano,
Kuya Jel, paano ka nakakain kung nagharang ka diyan? Nakakain ka pa? Tapos na akong kumain. Try natin mag-ano Kuya Jel, try natin mag-StreamYard, try natin baka pwedeng umakyat gano'n, try natin siya. Sa Monday, try natin. Try natin siyang anuhan. Hindi po baka pwede ako kahit malaglag ka, mabalik ka pa rin. Kasi yung source nung ano mo, yung internet, ang source ng ano mo is malakas yung ano niya. Pero ang ganda pala ng ano, ng StreamYard. Kahit kunwari ikaw yung nagbukas ng account mo, tapos may co-host ka dyan, nalaglag ka, ikaw ang nalaglag talaga, makakabalik ka. Kasi na-try ko siya. Lowell TV Vlog, pa-shoutout host, ngayon lang ulit nakapag-YT, hirap ng buhay. Sino yan? Kuya JL, si Lowell. Lowell. Hello Lowell, TV Vlog. Shoutout at welcome dito sa bahay ni Kuya Jel Ardalis Vlog. Hindi po sana makaakyat ako. Try nga natin, try. Tapos pag akyat mo, magdala ka ng manggo. Manggo talaga. Pinsan ko yan yung pinasok. Ay, siya pa yan pala. Siya pala yan. Lagyan natin ng jacket yan, Kuya JL. Bakit wala siyang jacket? Luel, ikaw pala yan, Luel. Dun parang nandun pa rin yan sa GC. Nandun pa si Luel. Ay, sino itong pinasukan ng ano na ito? Opo, ako po yun. Nandun ka pa, no?
Haranghos. Kumain ka na ba? Sino kuya? Ako? Hindi pa ako nakakain kasi naglagay ako ng pang-ano sa nguso, pang pula-pula, gano'n. Nagharang-harang din ako dito. Yan, may mga harang-harang din dito. Kuya, sabay pala kayo ni ano, hindi pa kuya, sabay pala kayo ni ano nagka-ano ngayon, no, nag-live? Sabay kayo. Si Busing. Si Busing, si Busing. Hindi ko nakita. Meron! Pagka pumasok na, di yan pwede ipasok yung ano mo. Di yan pwede. Nagtaka talaga ako dito, Kuya JL. Ano, sino yan? JL Ardalis, ikaw din yan, Kuya JL? Sa anak ko ito, haha. Dami, lagi ako na ano talaga, na prank sa mga ninja.
Nagharang-harang ako dito. Kita mo ang harang? Kuya Jel, nakita mo ang harang? Tsaka lang kuya, mag-ano ako, kakain ako. Yung sinabi ko, wala na ba talagang ano, wala na ba talaga Kuya Jel kayong nag-ano doon? Wala na ba talaga? Pataas ng pataas yung ano mo dito, harang mo. Umaangat. Ay ano ba yan? Mahaba. Wala na. Lahat. Nawala ang tao mo dyan kasi nasa ano sila, nasa harang silang tatlo. Nasa harang. Ito sila andoon pa din.
Gagala na naman ako sa dagat bukas kaya JL. Sa dagat ako bukas. Ang bilis naman ang oras kuya, mag-isang oras ka na. Kanina ko lang 'to inano, nilagay. Grabe naman 'to. Bilis ng oras, ah. Kuya Jelly, hindi talaga mag-function yung ano ko, yung ninja ko. Tingnan mo yung thumbtack mo diyan, di dumami kasi hindi nga sila nag-ano. Pati yung aking ano dito account, di siya hindi mag-thumbtack. Anong nangyari dito? Mamayang gabi i-restart ko 'to lahat, i-reset. I-reset ko 'to lahat. Ako, mga ninja ko, walang harang. Sa akin dito, meron siyang mga harang. Ang haba ng mga harang niya. Ang problema, ayaw niyang mag-thumbtack. Ayaw niyang dumikit. Oh, may mga harang. Ang haba ng mga harang niya. Ayaw niyang dumikit. Kailangan yata 'to i-restart Kuya JL. I-restart ko 'to mamaya. Ayun, may harang.
Ilis ka mamaya. Babaguhin mo mga name, nin, babaguhin ko mga name ng ninja ko. Isang oras, sandali lang pa, anuhan mo pa yan, palabisan mo pa.
Isang oras na ba? Isang oras na tayo. Sino pa ba itong nandito? Malapit na din matapos. Maris, andyan ba si Sis Maris? Dan Tamsak. Shalami ko, salamat din Kuya JL. Umusad talagang tamsak ni Kuya JL. Bakit kaya hindi ko makatong ano na ito ay? Ayan, magharang-harang muna ako. Pagkatapos ay end ko po, tapos kakain ako. Ayan, parehas yung harang.
Kapag 2 hours nakuha mong harang, magugutom ka niyan. Uy, wala na yung ano kaya Jel, may harang kaya dito na tig 3 oras? Wala na siya ngayon. Wala na, saan na yun? Sana gumanda na net ko dito. Magbabay na ako Kuya JL, hanggang ano tayo, hanggang Monday na naman tayo kasi bukas ay nandito yung aking ano at pupunta ako ng dagat. Magdadagat ako bukas. Ako'y gagala bukas. Nagpaharang tayo ng dalawang visit. Kaya lang. Oo, sa Monday Kuya JL, try natin mag-StreamYard. Akyat ka. Pag akyat mo, magdala ka ng mango. Huwag mo kalimutan yung mango pag akyat mo. Pag akyat mo Kuya Jel, may dala kang mango. Ilaglag kita pag nagdala ka ng mango. Ingat ka Kuya JL, ingat. Huwag ka na mag-alala sa ano mo, meron na siya. Meron na yan, pinapadala na June pala, June 15. Tama ba sabi ko, June 15 ba Kuya JL? Kuya JL, June 15 ba? No, nakalimutan ko, June 15 ba yon? Ayan, paharang na haba ng harang. June 15 ba yung Kuya JL pinadala? Dapat darating na yan ngayong next July ng katapusan. Last Monday po. Oo, pinano na yan. Meron na yan, Mary. Meron na yan.
Ako'y kakain na muna. Kakain ako, kakain. Babay na Kuya JL kapag may net na ako. Hahapit ako ng kakapit, hahapit. Anuhan mo Kuya JL, dapat kahit isang oras meron dapat para yung oras mo hindi bumababa kasi bumababa talaga siya, nagpula. Nakita mo yung ano mo? Sa analytics mo, nagpula talaga siya. Kailangan yun mapanatili yung ano niya. Nangyari din yan sa akin, nagpula yung ano niya kasi nung si ate, tinulungan ko si ate para maano siya, mamuni siya, 'di ba hindi ako nag-LS na noon. Nagpula yung ano niya. Bye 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 bye. Ingat ka po Kuya JL. Bye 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 bye.